mga momshi, this is me again, Donna, and welcome back to my YouTube channel. For today's video, mag-unbox na naman tayo ng mga products na pinadala sa atin, no? Yung mga PR products. So, kung gusto nyo malaman kung ano ba yung mga brand na nagpadala sa akin, so please keep on watching. Yun, thank you Lord, thank you subscribers, kasi hindi rin to mangyayari kung wala kayo. Then, let's start na nga, umpisahan na natin dito sa products na nabuksan ko na-unbox ko na to guys, kasi nga, super excited ako kung ano yung nasa loob, kaya binuksan ko na. Una, etong Ladouce tampons, ayan. Thank you so much po, Ladouce tampons. Pinadalhan nila ako na itong isang mini, isang normal, at isang super, at gagawa natin siya ng review, or gagawan ko siya ng review kapag nagkaroon ako ng menstruation, para authentic at malinaw na may papaliwanag ko kung ano ba yung meron dito compare sa traditional napkins, kung mas maganda ba to. Then next one, ito i-unbox talaga natin siya. Kakapadala lang neto from Korean Supplies. Thank you so much po. At hindi ko talaga alam kung ano yung nasa loob neto guys, kasi nga bubuksan pa lang natin. Then let's start. Kakakuha ko lang neto kanina. I mean, kaka-deliver lang neto kanina. Sirain na lang natin siya. At unexpected to, kasi parang ang bilis. Galing to sa Baguio City. Medyo marami kasi parang mabigat. Ay, oh my God. Ang dami. Ito. Naka-bubble wrap pa. Para secured talaga. Ano kaya to guys? I-unbox natin, i-unwrap na natin. Pag mga ganitong bubble wrap, tinatabi ko to. Kasi sayang. Ako pa yung nanghihinayang, sa totoo lang. Ano kaya to? Oh my God. JC's Recipe, The Romantic Herb, All Clear Fresh Foaming Cleanser. So, this is foaming cleanser. Thank you po, at magagamit ko to since ang ginagamit ko lang naman kasi panghilamos sa mukha ko is sabon lang, which is the Dove. Thank you so much po, Korean Supplies. Next, ano to? Dito, hindi ko to alam ano to. Honestly, I don't know. Quick and easy. Okay, nail art design pala to. Thank you po. Ito naman. White Bell. Skincare. From White Bell. Thank you so much po. Thank you so much. Ayan guys. Binigyan nila tayo. Thank you po. Meron tayong BB cream. Ito, nababasa ko lang. Wala talaga akong idea. White Bell One Touch Real Blooming Cream, yung pinadala. White Bell One Touch Real Blooming BB Cream, body lotion. Ano kaya to? Toner. Meron, eto nakita ko, toner. Buksan ko na nga. Pinahirapan ko pa yung sarili ko, no? Ito, toner. Ito, what's this? Blooming ampoule. I don't know, ano to? Pero sige, babasahin ko na lang mamaya. Okay, ayun yung nasa loob niya. It's skincare. Thank you so much po. Meron pa dito ito. Medyo maganda ba yung quality nung voice ko ngayon dyan sa camera? Kasi, ito po, may gamit ako ngayong mic lapel. Hindi siya gumagana sa cellphone ko nung una, but nagawan ko naman siya ng paraan. And ilalagay lang natin siya dyan. Kung papansin nyo, hindi ganun kaingay yung paligid, no? Kasi may mic lapel na akong ginagamit. Ito naman. Ano kaya to? Vitamin A, C, E, dietary fiber caramels. What's this? I don't know what is this, guys. Pero kukontakin ko yung Korean Supplies at itatanong ko kung tungkol saan to, no? Para magawan ko siya ng video at mas ma-explain ko sa inyo na maayos by the next video. Yummy bun.
Kung sino po nakakaalam ano to, please explain kasi hindi ko talaga siya maintindihan. Ayun, naka-Korean talaga yung sulat. Diba? Hindi ko siya maintindihan. Pero, dietary fibers caramels. So, ayun yung mga na-receive natin, no, na PR. Kaya, super thank you po. Sana mas marami pang PR yung magpadala, no. Sana mas dumami pa. Naway mas dumami pa. Mas marami pa yung magtiwala sa akin. And hindi naman yun mangyayari kung hindi dahil sa akin mga subscribers. And especially sa Lord. Hindi yung mangyayari. It's dahil will to lahat ng Lord. Ano po? Ito ulit. Ang mga pinadala sa akin. Itong Ladouce tampons. Yan. Ito guys. Ano po? Meron na tayong skincare. At gagawin natin siya ng review. Kung ma-achieve ba natin yung Korean skin. Pero syempre, alam niyo naman yung normal kong ginagawa, skin patch test always. Ito. Thank you so much po. So, ayun mga mamshi, that's our vlog for today. And thank you always for joining me sa pag-unbox ng aking mga PR. At thank you for always supporting my YouTube channel. And ganun din po na don't forget to subscribe and hit the bell button para ma-notify kayo kapag may mga bago akong upload. And also, don't forget to give this video a thumbs up at mag-comment kayo sa comment section kung may mga request vlog ba kayo. So, kita-kits ulit po tayo sa ating next vlog and ingat palagi. God bless as always.